Kung kailangan na pupunta akong Isabela, pupunta ako. Hindi pumunta ka. Hindi mo naman alam ang bahay nila doon. Ay, isasama kita sa'yo at sa gusto mo. Kung kailangan gumastos ako, gagastos ako. Hindi mo na kailangan gumastos kasi papamasahisan kita. Pagkain mo, panggatas pa ng anak mo, sagot ko na lahat. Basta kadwan na. Pag makita mo yung nanay niya, sabihin mo agad, Nay, buntis ako. Okay ba yan? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hindi natin kito yun. Naglalangdag pa kataw kito yun. Talaga mo ito. Pati daw mo kito yun. Naglalangdag kito yun. Nini. Pangilakwak nga tatay. Nagsama na kito yun. Naglalangdag talaga kito yun. Ano yan, boy? Ito, pinapanood ko. Galing nilang magpakatawa na. Ano? Galing na, boy. Wow. Galing tanga lang nila. Mas maganda yan, boy, kung pinapanood mong may jacket, boy. Ha? Tingin, tawa ka lang dyan, boy. Panoorin mo lang, boy. Sige, ako bahala, boy. Galing nila, Galing agi! Tingnan mo, kaya galing. Galing. Tumalon. Hoy! Una yung ulaw. Ito, boy, bagay na bagay sa'yo to. Sa'yo na lang to, boy, ha? Oo. Tingnan mo, ang galing nila, Oo. Tingnan mo, Yan. tingnan mo. Ang galing. Ang galing. Lolo, hinabol. Ay, hinabol? Nakakatawa? Tingnan mo kasi ako. Nakakatawa? Di ba? Ang galing nga. Hoy! Yung cellphone mo! Yun na yung cellphone ko! Bakit mo kinuha yan? Akin na lang tong cellphone mo, boy. Brian, akin na yung cellphone ko! Akin na ngayon to, boy. Hoy! Hoy! Isa pa mo nagbubuyak ako. Hoy! Talaga, pakamatang ka lang, kamulang. Hoy, Brian! Akin na yung cellphone ko! Kanina, pag nahuli kita, kawawa ka sa akin! Hoy! Isa pa, huwag mo akong pabulay! Hoy! Sarap naman ito. Ukis sa bahan mo din eh. Nagkadunga makita si Kapay. Ikaw pa talaga nagulat sa mukha mong yan? Nakakagulat ka naman kasi. Ano ba kasi ginagawa mo dito? Wala, nagtatambay lang. Ang aga-aga kumakain ka ng mangga. Mamaya sumakit yung tiyan mo dyan. Saan mo kinuha yung manggang yan? Sa puno, syempre. Alam nga naman sa ugat. Matamis ba yan? Patingin nga. Ayoko magnakaw ka naman kumuha ka naman Ay, ayoko. Galing pala sa nakaw yan. Baka mamaya sumakit yung tiyan ko. Nga pala, ano? Nag-usap na ba kayo ni Baak? Oo, kahapon. Kaso, uuwi naman daw siya ng Isabela. Paano na yung plano natin? Oo, uwi. Eh, anong gagawin niya doon?
Sabi naman niya, may ipapagawa daw yung uncle niya, tapos mag-uuwi daw siya ng Munggo. Ay, ganon. Eh, ilang araw daw siya doon? Yun na nga, Andres. Sabi niya, matatagalan daw siya. Paano na yan? Paano yung plano natin? Kaya nga, tinanong ko siya kung pwede ako sumama ka. Madinamat kahit nga isurat na. Ayaw niya? Mahina ka naman. Dapat sumama ka. Dapat pinilit mo siya. Para kapag nakasama ka at nakauwi ka sa Sabela, pag makita mo yung nanay niya, sabihin mo agad, Nay, buntis ako. Okay ba yan? Ganyan din sana gagawin ko, Andres. Kaso, ayaw niya talaga akong isama. Siguro may importanteng lakad yun. Huwag kang mag-alala. Uuwi din naman siya eh. Saka na lang natin tutuloy yung plano natin pag nandito na siya. E paano kung hindi na siya umuwi? Tapos, makahanap siya ng mapapangasawa niya doon. Aba, eh, wala na tayong magagawa dyan. Kung nakapag-asawa na siya doon. Para sa akin, okay lang. At least nakapangasawa na siya. Ukis na ba? May paano naman ako? Akala ko ba tutulungan mo ako? Problema mo na yun ah. Basta para sa akin, makapag-asawa na si Baak. Kontento na ako doon. Ay, hindi ako papayag na makapag-asawa siya doon. Kung kailangan na pupunta akong Isabela, pupunta ako. Hindi pumunta ka. Hindi mo naman alam ang bahay nila doon. Ay, isasama kita sa'yo at sa gusto mo. Kung kailangan gumastos ako, gagastos ako. Hindi mo na kailangan gumastos kasi papamasahisan kita. Pagkain mo, panggatas pa ng anak mo, sagot ko na lahat. Basta kaduan na. Talaga? Sagot mo? Ay, ayoko. Ang layo ng Sabela. Saka, mabilis lang akong kumulo yung tiyan ko. Natatay ako pag nagbabiyahe ako. Ay, alam mo naman tong tiyan ko. Kwanto eh. Taong bahay, kaya dito lang ako sa bahay namin. Akong bahala sa'yo. Mag-aarkila tayo ng sasakyan. Gusto mo, mag-aarkila ako ng bus, tapos dalawa lang tayo. Pag natatay ka, hindi ka na mahihiya, o dadalawa lang tayo doon. Sakto, may CR na yon. Yung sinasabi mong dalawa lang tayo. Hoy, may kasama tayo. Alam nga naman walang konduktor, walang driver. Mutta lang ka nga tala. Paano aandar yung bus kung walang driver? Si Katimutta lang nga, Andres. Malamang kasama na yon. Ano? Sasama ka o hindi? Ewan ko. Malay ko. Pag-iisipan ko pa kung sasama ako. Yan ka na. Saba na ate yun. Pag-isipan mo mabuti. Bibigyan pa kita ng allowance mo 1 buwan. Sigurado ka magkano? 1,000, 1 buwan. Tarong pa ma. 1,000 lang magkaya. Ne? Mali yata yung sinabi ko. Dapat pala 10,000 1 buwan. Kausapin ko na lang siya bukas. Halika na! Hoy! Kumarkitin ka, Brian! Trantado ka! Ba't Bumalik ka dito! nagkakagulan yung mga yon? Mga mutta lang. Hoy! Kung bibigyan ko yung ko, papabarangay kita! Habol! Parang na dyan. Tama na po ko ha dyan. Kasi ba nagtsayon?